afternoon sa inyo mga ka-biker. Ito na naman tayo para makapagbahagi ng tutorial. It's been a long time na hindi tayo nakapagbahagi. Almost 3 days halos, no? Kaya ito na naman tayo para makapagbahagi sa inyo. At kung mapapansin nyo, dito ako sa loob ngayon kasi tapos lang ng ulan sa amin and then may nagtratrabaho. Akyat baba sila, akyat baba para hindi tayo madisturbo. So ang topic natin mga ka-biker, ito yung mga kadalasang problema ng mga ka-biker natin, mga viewers natin. Yung isang bagay na ang motor natin, meron naman siyang malakas na kuryente, meron naman siyang gasolina, malakas naman yung battery, pero ayaw pa rin umandar. So kailangan muna nating alamin muna kung talaga bang merong kuryente, meron tayong gas, at malakas yung battery. So simulan muna natin do sa motor na walang battery. So ang pinapagana lang dito yung kick, no? Kasi nga wala siyang battery, hindi naman yung mapapagana yung push button niya. So paano ba tayo mag-check ng kuryente mga ka-biker? Pag nag-check tayo ng kuryente, syempre tatanggalin muna natin yung spark plug sa pagkaka-thread niya, no? Tanggalin natin, and then soksok natin ulit dun sa may plug cap niya na tinatawag na swako. And then ilapag natin dun sa may cylinder head at paulit-ulit nating i-kick. Ayan. Doon natin malalaman yung kuryente. Baka naman kasi napaandar natin sa kick na nakala natin porket nakikik natin may kuryente, no? So unang i-check natin yung spark plug kung may spark. Doon natin makikita kung talagang may kuryente. Ka-biker, na-check ko naman na yung spark plug. So meron naman siyang spark. Meron naman siyang gas pero ayaw pa rin umandar. So meron kasi tayong tinatawag na gap doon sa spark plug. Meron kasi yung gap na masyadong tutok, meron naman yung masyadong malayo. Kailangan meron talagang distance yan, no? So check natin, baka naman masyadong malayo. Mas mainam na medyo malapit pero wag naman dikit between electrode at saka yung ground electrode. So isang bagay yan, kaya minsan hard starting yung motor natin, mahirap paandarin kasi nga masyadong malayo yung ground electrode doon sa center electrode, no? Kailangan tamang-tama lang yung gap niya. So kung maalala niyo yung video natin yan, may video tayong ganyan na meron pang sukat ng gap. So hindi ko na maalala yung sukat niya, basta yun, panoorin nyo na lang yung video yun. And then ibalik natin and try natin paandarin kung mapapaandar na siya. So ka-biker, ginawa ko naman na yung gap na sinasabi mo. Chinek ko naman yung gasolina, ayaw pa rin umandar. So punta naman tayo sa lines ng gas doon sa may tangke. Sa may tangke naman natin, dito sa may side, na mayroong fuel valve, yan din naman natin kung meron namang dumadaloy na gas, no? Halimbawa, yung tangke natin, i-off muna natin. Siyempre, hanapin muna natin yung off, and then tanggalin natin yung hose dun na nakapasok sa carburetor, and then patulungan natin. Tignan po natin kung dumadaloy nga yung gas. Kasi minsan, nagbabara po dyan. Sobrang dumi na ng tangke natin, yung screen, so puno-puno ng kalawang, no? Meron kasing parang screen na ano yan ipis. Siya yung nagsasala ng dumi papuntang karburador. So check natin kung meron nga, kung meron tumutol, okay yan, no? So yung check natin kasi hindi natin alam, malakas nga yung kuryente, maraming anggas, pero barado yung hose line natin doon sa may fuel valve natin o fuel cap na tinatawag. Sa Mio meron yan, nakahiwalay yan. Kaya yun, minsan hindi natin chinecheck yung mga yun. Kala natin na kahit malakas yung kuryente, puno naman yung gas niya, ayaw pa rin umandar. So doon tayo nagkakaproblema. Kailangan natin alamin. So yung panghuli naman, check natin yung tono ng karburador natin. Kasi nga, kung ang karburador natin nasa lean mixture, tulad ka na laging sinasabi ko sa inyo, yung lean mixture lamang yung hangin sa gas. So sa mga hindi pa nakakaalam, marami po tayong videos related sa pagtotono na kailangan mo nating itono. Kasi ang karburador pag tumatagal, nagkakaroon yan na carbon yan sa loob, dumi. So nagbabago din yung airflow at saka gas flow sa loob ng karburador. So may mga jets dyan. So ang gawin natin para mas mainam, bago natin iikot yung tonohan natin, mas maganda na linisin natin. Kaya nga minsan ang problema pag pinapalinis natin yung karburador natin sa ibang mga mekaniko, nagagalaw po nila yung tonohan. Pag maglilinis po tayo ng karburador, wag na wag pong ipapagalaw yung tonohan. Alam nyo naman po kung saan yung place ng tonohan, no? Meron sa ilalim, meron sa side.
Marami tayong videos niyan. I believe na alam nyo na yan kung saan nakapwesto yung tonohan natin. So ang gagawin natin, plug reading tayo. Check din naman natin. Palang sa unang pag-check natin, makikita na natin kung maitim na o maputla yung ating spark plug. Karamihan yan pag hard starting, maputla. Maputla ang kulay, ibig sabihin, lean mixture. Yan kasi sa mga newbie pa lang na hindi pa nakakaalam ng pagtotono, kabiker, bakit ganun? Malakas naman yung kuryente, malakas naman yung battery ko, may gas naman, ayaw pa rin umandam. So minsan po wala po sa tono yung carburetor natin. Kaya mahirap mapaandar yung motor natin. At isa pang bagay yan mga kabiker, pag wala sa tono yung ating carburetor, mahirap talagang paandarin sa starter. Kahit sabihin na natin nagre-redondo pa yan. Ano ba yung redondo kabiker? Ang redondo mga kabiker is yung may case na aandar siya pero hindi siya nagtutuloy-tuloy. Yun yung redondo mga kabiker. Kaya minsan, pag wala tayo talagang nalalaman about sa ating motor, hihirapan tayo, malakas naman yung kuryente, may gas naman, malakas naman yung battery, pero hindi pa rin maayos ang andar niya. Doon naman sa mga madalas gumamit ng starter, especially mga scooter, bakit mahirap din paandarin, malakas naman yung battery. Same lang po yan mga kabiker. Check din natin yung spark plug natin, baka yung gap malayo. Especially yung carburetor. Pag wala sa tono, mahirap yan paandarin. Lalong-lalo na kung lean mixture. So I hope sa simpleng video natin meron kayong natutunan mga kabiker. At sa mga viewers ko palang na bago na nanonood ngayon, marami po tayong tutorial about motorcycle. Search nyo lamang po, Chris Custom Cycle. Hindi nyo pagsisisihan mga kabiker, marami po tayong naibabahaging tutorial about motorcycle. So, shoutout na tayo. Ayan, magsha-shoutout na tayo mga kabiker. Pagpasensyahan nyo na yung ingay. Yun yung sinasabi ko kanina. So, shoutout kay Agnes Meni. And then, shoutout kay Erwin Ramos. Shoutout kay Francisco de la Peña. And then, shoutout kay Jason Baldado. And yung panghuli, shoutout kay JM's Blind Spot. So, ayun lang yung mga shoutout natin mga kabiker. At sa mga bago pa lang sa aking channel, huwag niyong kalimutan i-like yung video natin. Share na rin po. And then, yung subscribe. At kung gusto niyo pong madagdagan yung kaalaman niyo patungkol sa motor, search niyo lamang po Chris Custom Cycle. Marami po tayong tutorial po sa ating channel. Then, nagpapasalamat din ako sa mga kabiker natin na laging nanonood. Kung isa ka doon, maraming salamat sa iyo. Pagiging kabiker na nananatili sa channel natin. So, muli mga kabiker, thank you for watching. God bless.